Praise the Lord. Hallelujah. Let us clap our hands unto the Lord. For he is good and his mercy and do it forever. Hallelujah. We give the highest praise, glory, honor, and majesty to the King of kings, the Prince of peace, the mighty God, the everlasting Father, the one true God, our dearest Jesus. Amen. Shout hallelujah. There's power in the name of Jesus there's healing in the name of jesus salvation in the name of jesus hallelujah jesus is the reason why we are here amen for there is none other name given among men whereby we must be saved but by the name of jesus amen let us clap our hands unto the lord hallelujah shout unto god with a voice of triumph hallelujah hallelujah let us thank the lord and pray hallelujah we thank you father god we come to the throne of grace leading praise of lord pastor we thank you for 49 years of blessings of miracles signs and wonders father you are faithful oh god thank you for healing us thank you for your sweet holy presence hallelujah we feel your love your mercy and grace and as we listen to your holy word father Leading prayers of our beloved pastor, your anti prophet, we beseech thee, O oh God. Anoint the message of salvation. Make us understand your holy word. Help me bring forth your message with your love and power, O oh God. Remove doubts and unbeliefs. Bind the power of darkness. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Everybody say, Amen. God bless you. You may be seated. Praise the Lord. Hallelujah. We're so much blessed, Paul, to see all of you once again here in Kirinu Grandstand, Luneta Park, Manila. Uh, before anything else, I want to greet our beloved honorable pastor, evangelist Wilde Estrada Almeida, the end time prophet of God. And we cherish the precious memories of our beloved assistant pastor, Lina C. The Bible says in 1 Thessalonians 5:12 and 13, and we beseech you, brethren, to know them. Which labor among you and are over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake, and be at peace among yourselves. Hebrews 13 7 in the New Testament Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Amen. Kaya nandun ang ating palagiang pinapaalala sa lahat ng mga kapatiran kung sino ang nanguna na nalangin nag para sa ating kaligtasan na ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Our beloved parents in the Lord, hallelujah, we always remember and cherish the precious memories of our beloved assistant pastor, Lina C. El C. Meta, amen. The Bible says, Psalms 112, 6, Surely he shall not be moved Forever, the righteous shall be in everlasting remembrance. Amen. Hallelujah. Tunay na pagpapala ng ating dakilang I wanna give honor to my elder sisters, beloved at the pitch, beloved Minister June, beloved at the Ted. Welcome back from Indiana and Minister Luke Smith. Hallelujah and welcome and happy happy birthday, beloved at the P and my wife then Happy happy birthday. Praise the Lord. Hallelujah. Sa lahat ng aming mga younger siblings, Blabla uh, Telay, uh, Kuya Rick, and, and all our younger siblings and, and brothers-in-law, sa lahat ng ating mga minamahal na mga kapatiran dito sa Luzon, Visayas, Mindanao. Amen. Yung mga taga-bicol, kagabi pa nandito na. Talagang mas nauna, ma, mas nauna pa sila kesa sa taga-Maynila mas na overnight nandito na silang mga minamahal para ating makasama sa ating selebrasyon ng 49th Church Anniversary. We greet also uh, my children in the States, in Houston, Texas, in California, sa lahat ng ating mga minamahal na mga kapatiran. Hindi na natin maisa-isa buong mundo, mga minamahal, sa lahat ng kontinente, sa buong daigdig, sa Estados Unidos, sa Canada, sa Europa, sa gitnang Silangan, sa Asia, Australia, New Zealand, lahat ng mga kapatira na nanonood ngayon, mga webcast viewers, our loving God bless you all po, mga minamahal, talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. We are beyond blessed. Amen. We thank God for His faithfulness to this church for 49 years. Nagsimula ang gawain dito nagkukrusada, maliliit pa kami. Mga minamahal, Para sa mga hindi nakakaalam, back in 1992, there was a drought. Nagpatawag ng press conference ang ating Mahala pastor, ang, ang, ang my beloved father. He was calling all the leaders of all the religion na magpaligsahan, manalangin, magayuno para umulan sa Maynila. Drought that time, mga minaman. 1992, election year. And May 2, dumating, walang dumating na mga leader ng reliyon, walang tumanggap ng hamon para manalangin na umulan dito sa dako ng luneta, mga minamahal. Marami pa sa atin ang buhay pa noon, mga bata pa, mga minamahal. Talagang excited ang lahat. May 2, walang dumating. Dito, dito sa dako ng Grandstand, Carino Grandstand, ang sabi ng ating beloved pastor, may ten, extended ng crusade. May 10, mananalangin ako, ako, ng ulan. Pumunta kayo dito sa luneta. May tumanggap ng hamon o wala. Pagdating ng Mayten, 10, nandun din si Secretary Fidel Ramos. Then Secretary Fidel Ramos, he was running for president at that time. Nakita niya kung ang pagkilos ng kapangyarihan ng Diyos. Kagaya ng krusada na ito, mga minamahal, pumunta ang mahal na pastor dito sa stage, sa harapan. Napaka-init. Ano pat biglang dumilim ang paligid. Bumagsak ang malakas na ulan. Hallelujah! Ang ating mahal na pastor ay sugo ng Diyos, ay tao ng Diyos. Ginugugol niya ang, ang kanyang oras sa panalangin, araw-araw, nakita namin, nasaksaya namin, kung paano niya minahal ang Diyos. Ganun niya minahal ang kaligtasan ng maraming tao. Ang kanyang panalangin, ang kanyang pag-aayuno. Pagsusumikap na sundin ang kalooban ng Diyos ay para sa ating lahat. Makita natin na kumilos ang Diyos. Kanina lamang mga minamahal. Ilan ang binautismuhan dito ang pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga hindi inaglalakad for so many years after baptism in Jesus' name. There's healing in the name of Jesus sila lumbakad, naglakad mga minamahal. Pagpapatunay lamang na ang nakasulat sa banal na kasulatan ay katotohanan, ito'y totoong totoo, hindi katang isip ng tao. Mga minamahal, this is not fable. Hindi gawa-gawa, mga minamahal, tunay na mga himala na ginawa ng Diyos, mahal na Panginoon Heso Kristo, nang siya'y nasa lupa, siya'y nagpagaling na maraming may karamdaman, mga pilay, pinalakad, mga bulag, pinadilat. Mga bingi pinarinig kanina, nagpatutuob ang bingi, dating bingi, pinadinig ng mahala, Panginoon. Without medical intervention. Himala galing sa Diyos. Bunga ng panalangin, ng pag ng sabi ng Biblia. Hindi gagaling mga karamdaman kung hindi nananalangin, kung hindi nag-aayuno ang kanya mga linangisan. Amen. Ang mga tao ng Diyos, ang mga lingkod ng Diyos, ang mga mangangaral ng Diyos. Hindi kung ano-ano ang inaatupag, mga minamahal. Nabuhay sa daigdig na iiwanan lang naman natin, mga minamahal. Narito upang mangaral ng salita ng Diyos sapagkat may langit na naghihintay sa bawat maglilingkod. Sa bawat maglilingkod sa Diyos mananampalataya ng, ng taus puso, mga minamahal. Kaya tayo mismo mga saksi, tunay na saksi ng Diyos. Tayo mismo naranasan natin ang mga himalang yan. Palagi natin pinapaalala. Taon-taon dito, nagsasama-sama tayo, hindi man lahat makapunta sapagkat nasa iba yung dagat ang, ang ilan, ang ilang milyong mga kapatiran nasa Visayas, nasa Mindanao, nasa iba't ibang bansa, mga minamahal. Kaya wag natin kalimutan yung darating na 50th, an 50th, anniversary next year. God willing, by Feb 9, beloved ATP, dito po sa lugar ng Luneta, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan natin natin dakilang Diyos sa buhay. Patuloy na lumalaganap ang dakilang iglesia ng tinatag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang sa Pilipinas. Ito'y na-establish back in February 14, 1975. Ang mahal na ating beloved assistant pastor. Sila nagsimula ng gawain na aking mga minamahal na mga kapatid noon, mga minamahal ako, four months before ako ipanganak, nung na-establish ang banal na iglesia. Hindi may tatagong edad. Ngayon ba'y apo na tayo? Mga minamahal, tatlo na ang aming apo. I want to greet Senator Mark and Congresswoman um, Camille Villar. Hallelujah for gracing the event. With uh, thank you for coming. Hallelujah. And we're so blessed to have leaders like you here in the Philippines. Talagang pinagpala tayong lubos ng Diyos na mayro mga leader na may takot sa Diyos na talagang gumaganap na kanila mga tungkulin. Amen. Hallelujah. Kagaya ng ginawa ni President, uh, then Secretary uh, Fidel Ramos, siya nagbigay pugay sa lingkod ng Diyos. Sa gawain ng mahala. Panginoon, siya pinagtagumpay ng mahalap na Naging Presidente for six years, for six long years, na pinagpala din naman ang ating bansa. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So in the Old Testament, ang kwento ni Moses, Si isang mahalagang figure in Judaism, in Christianity and Islam. Ito ay tungkol sa isang sanggol na Hebreo na iniligtas mula sa utos ng paraon ng Pharaoh ng Egypt na patayin ang lahat ng sanggol na lalaking Hebreo sa pamamagitan ng paglalagay sa kanya sa isang basket sa ilog sa, sa River Nile siya iniligtas mga minamahal Lumik lumaki siya bilang isang prinsipe ng Egyptyo sapagkat inampun siya ng prinsesa ng Egypt at tumakas patungong Midian matapos niyang patayin ang isang ehipsyo na umaabuso sa kanyang kababayan. Alam niya na ang kanyang kalagayan ay isang Hebreo, mga minamahal. So sa kalaunan, ipinag-utos ng Diyos na palayain niya ang mga Israelita mula sa pagkailipin pagkaalipin sa Ehipto, Si Moses kasama ni Aaron ay nanguna sa paglabas ng mga Israelita mula sa Egypto matapos magpadala ang Diyos ng sampung salot kabilang ang kamatayan ng mga pangani ng Ehipto, sila ay nakatakas sa Egypto mga minamahal hinati niya ang dagat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng mahalapan upang makatawid ang mga Israelita sa pulang dagat na yan. Yan po ay may mga ebidensya ngayon sa Israel. May mga gumawa ng mga pagsusuri. Nakita nila yung mga chariots sa ilalim ng dagat, mga minamahal. Totoo banal na kasulatan. Hallelujah. Tinanggap ni Moses ang sampung utos sa bundok ng Sinai at inakay ang mga Israelita sa loob ng apat na taon, Amen. Ngunit hindi siya pinayagan ng Diyos pumasok sa lupang pangako. Namatay siya na natanaw lamang ito, mga minamahal. Ang kanyang pamana bilang propeta, pinuno at tagapagbigay ng batas ay nananatiling mahalaga sa bayan ng Diyos hanggang sa mga oras na ito. Na pati tayo inabot, mga minamahal ang ating banal na kasulatan, luma at bagong tipan, all the New Testament. Yun ang ating ginagamit sa banal na gawain ng Diyos. Ang nagtalaga kay Moses, ang mahal na Panginoon, ang Diyos mismo, na lumikha ng langit at lupa. There was no institution then, no religious order that ordained Moses. It was God Himself that led Moses that, to do His work on earth. Amen. Just like Moses, the man of God, our beloved pastor, evangelist will destroy all Matter. Amen. He hid God's calling. He answered God's calling. They hid the high calling of God to lead God's people out from the bondage of sin. Yeah. noon. na dapat pala nating sundin ang kalooban ng Diyos, ang mga pinag-uutos ng Diyos. Nung unang panon, sampung utos ang ibiniba sa mga Israelita, hindi pa masunod mga minamahal. Hallelujah. So lahat ng ipinag-uutos sa atin ng mga magulang natin sa mahala, Panginoon, lahat yon para sa ating ikabubuti. Amen. Nung tayo'y sumunod sa kalooban ng Diyos, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Yesus, sapagat paano ka makakapasok sa kaharian ng Diyos, you must be born again. Amen. John 3, kindly po. Praise the Lord. The book of John chapter 3 from verse 3 and the following. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Dito po si banghel ni San Juan, kabaratan 3, talatan 3. Sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, katotohanan, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, maliban ang tayo ipanganak na muli, ay hindi siya makakita sa kaharian ng Diyos. Amen. You must be born again. Yun ang nakasulat sa Biblia. Hindi na marami pang kung ano-anong kuskus. Kung ano-anong mga iniimbento ng tao para mapaniwala sa salita ng Diyos. Plain and simple. You must be born again if you want to enter the kingdom of heaven. Amen. So, our beloved parents of the Lord, they remain steadfast, unwavering in their faith, despite of hardships, persecution left and right, long hours of prayers, long days of fasting for the salvation of others. We are so much blessed. To have a pastor like our beloved pastor, the Bible says, Jeremiah 3:15, and I will give you pastors according to Mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Amen. Hallelujah. He is after God's heart. Galing sa puso ng ating Dios. ating magulang sa mahalapon. Kaya naranasan natin ng himala ng Diyos, ang katugunan sa ating mga panalangin. Tayo'y pinagpalang lubos. 88 years old ang ating beloved pastor. Going 89 this June 28. Tayo'y pinagpala sapagkat kasama pa natin ang propeta ng ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. Nakita natin natin mahal na pastor kanina. He may bear the scars of his battle against the enemy 23 years ago. Sa dako ng hulusulos. Ganong kahalaga ang, pagpapag, ang pagpapagalas sa ating kaligtasan. Ang pangangaral ng salita ng Diyos na kahit ang kuta ng mga terorista sa dako ng hulusulo pinuntahan upang ipangaral, ibahagi ang salita ng mahala Panginoon, upang sila magkaroon din ng kaligtasan. Amen. Hindi para sa mabubuti ang, ang, ang ebanghelyo ng kaligtasan. Ito'y para sa mga masama upang sila'y magbago. Para sa mga mayayaman, para sa mga maralita. Amen. Para sa ating lahat, mga minamahal upang tayo maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. So we must remain steadfast. Kung ano yung tinuro, ipinangaral ng ating mahal na pastor, yun ang ating susundin. Kung iba, kahit ako, kahit kami, mangaral ng ibang-ibang helio na ipinangaral lang ating mahal na pastor, huwag niyo po kaming pakinggan. Ang 100% ng pananampalataya na itinuro ng mahal na pastor, yun ang ating pakinggan. Amen. Yun ang ating giya. For 48, for 49 years of our lives here in the ministry, lahat pagpapala ang mga minamahal. Puro pakinabang ang paglilingkod sa Diyos. May kapayapaan ka, wala kang iisipin na demonyo na papatay sa iyo. Amen. Lahat pakinabang kahit kamatayan, pakinabang pag naglilingkod ka sa mahala Panginoon. Amen. John 3.16 says, For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ayaw ng Diyos na may mapahamak ni isiman. Amen. Kaya tayo'y ginagalugad natin kahit ang mga kabundukan, Luzon, Visayas, Mindanao. Minsan mga pitong ilog tinatawid ng mga workers. Mga missionaries ng Jesus Miracle Crusade, inaabot maging ating mga kababayan. Lahat ng lahi, lahat ng mga tribo, mga minamahal, inaabot natin maging sa ibang bansa ngayon, mga minamahal. nagkahilo na tayo sa kakabiyahe, mga minamahal. Halos linggo-linggo, nag plano para ipangaral ang totoong salita ng mahal na Panginoon. Ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa atin, sa sangkatao. Sa sangkatauhan ng Diyos mismo na lumikha ng langit at lupa ay bumaba dito sa lupa, mga minamahal. Upang tayo bigyan ng kaligtasan, tubusin sa ating mga kasalanan, siya ipinako sa krus ng Kalbaryo. Ganun kahalaga ang salita ng Diyos, mga minamahal. Kaya kung para sa ilan, parang parang nasisiraan na yata ng bait ng taga Jesus Miracle Crusade. Pati Abu Saya, pinasok. Pati mga masasamang tao, pinuntahan. Eh ang Diyos nga, nagkatawang tao. Pinako sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Para sa ating kaligtasan, amen. Palakpakan natin nating ating mahal na Panginoon, amen. 2 Peter 3.9 says, The Lord is not slack concerning His promise, as men As some men count slackness, but it's long suffering to us who are not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Amen. Praise the Lord. Talo ang Pedro kapitolo tres, versiculo nueve. Hindi mapagpalibang ang panginaw tungkol sa kanyang pangako, nagayon ng ipinagpalibang ipinalagay ng iba. Kundi mapagpahinohod sa inyo na hindi nya ibig. na sino man ay mapahamak kung hindi ang lahat ay mga magsipagsisi. God bless you. Sabi John 1.10, He was in the world and the world was made by Him. Sinong creator? Ang Diyos na nakatawang tao. Ang pangalan ay Jesus Kristo, Amen. Our dearest Jesus, 1 Timothy 3.16, And without controversy, great is the mystery of godliness. God, was manifest, nagkatawang tao in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Praise the Lord. Ito po si Onang Timoteo, Kapanatan 3, Salatan 16. At walang pagtatalo, dakila ang hiwagan ng kabanalan, yaong nahayag sa laman, pinapagimbanal sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, silang palatayan sa sanliputan, kinanggap siya sa itaas sa kalwalatiyan. Amen. Palakpakan natin nating dakilang Diyos na buhay. Kaya hindi nakakapagtaka na ang mga tunay na lingkod ng Diyos. Iniiwan ang kanilang comfort zone. Amen. Upang sundin ang kalooban ng mahala Panginoon. Na ipangaral ang magandang balita, ang kaligtasan sa sangkatauhan na ang buhay natin sa daigdig ay hindi permanente. Lahat ng ating pinaghirapan, lahat yan ay iiwan natin. Nakatakda sa ang, ang, ang tao sa kamatayan, it is appointed that the man wants to die, but after this, the judgment. Di po ba? Minumula tayo. May material na bagay. Kailangan natin magtrabaho. Magdala ng pagkain sa hapagkainan. Importante rin yan. Pero mas importante ang salita ng Diyos. Matthew 4, For man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Kaya ako'y lubos na nagagalak na makita ang bawat isa na nakikinig ng salita ng Diyos. For the last 49 years, the ministry ng Jesus Miracle Crusade, narito pa rin nagsusumika. Pang ilang henerasyon na tayo, kami pangalawa ang aming mga, pan, mga apo, pangatlong henerasyon, nagpapatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Ipinapangaral ang mabuting balita. Iminumulat tayo na hindi permanente ang buhay sa daigdig. Ang mahalaga ang paglilingkod sa Diyos. Kilalanin mo ang Diyos. Kaya ganun na lamang ang kapasyonet ng ating mahal pastor. Ang, tutu ang tunay na mga mga ngaral ng Diyos na ipangaral ang mabuting balita. 2 Corinthians 5, 13 to 15. Kindly po. For whether we be beside ourselves, it is to God. or whether we be sober, it is for your cause. For the love of Christ constraineth us, because we thus judge that if one died for all then were all dead, 15, and that he died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them. and rose again. Praise the Lord. Calvo Corinto, Kapitulo 5, 13, hanggang 15. Sabagat kung kami ay maging ul mga ulol ay para sa Diyos o maging kami mahinahon ang pag-iisip ay para sa inyo. Sabagat ang pag-ibig ni Kristo ay pumipilit sa amin. Sabagat ipinasisya namin, sin, ang ganito, na kung ang isa ay namatay dahil sa lahat, kung gayoy lahat ay nangamatay at sin namatay dahil sa lahat upang ang nangabubuhay ay wag na mabuhay pa sa kanilang sarili, kundi doon sa namatay. Dahil sa kanila, at muling nabuhay. Amen. Hallelujah. Mamamatay tao ka, even if you were a murderer, you were a thief. Even if you were an adulterer, may pag-asa ang bawat isa, may kaligtasan ng bawat isa. Ang kaligtasan ay para sa lahat ng tatanggap kay Kristo Jesus. Amen. Hallelujah. Isaiah 118 says, Come now and let us reason together, say the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. Amen. If you are sincere, they shall be as wool. Amen. If you are sincere, you must repent, surrender your life to Jesus Christ. Amen. So 16, wash you, make you clean. Put away the evil of your doings from before mine eyes. Cease to do evil. At tayo'y tatanggapin ng ating mahal Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Kindly po ang Tagalog. Dito po sa Isaiah, Kapanatang 1, 18, balik sa 16. Magsiparito kayo ngayon at tayo magkatawiranan. Sabi ng Panginoon, Pagaman ang inyong mga kasalanan ay maging tila mapula, ay maging maputi na parang nyebe. Bagamat maging mapulang kaya ng matingkad na pula, ay magiging parang balahibo ng tupa. Mangaghugas kayo, mangaglinis kayo, alisin ninyo ang kasamaan ng inyong mga gawa sa harap ng inyong mga mata. Mangagligat kayo sa paggawa ng kasamaan. Amen. Palakpakan natin ating mahala, Panginoon. Hallelujah. Hindi natin fireworks yan. But thank you for the fireworks. Amen. Amen. Hallelujah. With us. Praise Amen. the Lord. So ang sabi ng Biblia, Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Naging pawang bago lahat ng tayo'y tumanggap sa mahal na Panginoon. Isinuka natin ang buhay sa mahala, na Panginoon. Nakita namin noon, mga minamahal, magiging yung mga mga hold up na lang sa dako ng Araneta Center noong 1983. Nar nandun ang krusada ng Jesus Miracle Crusade nasa labas ng Araneta. May dala siyang panaksak. Yung panaksak, may dugo na. Ibig sabihin, nakasaksak na siya. Hold up, pero narinig niya ang, salita, ang, ang krusada ng Jesus Miracle Crusade. Siya'y lumapit, tumanggap sa mahal na Panginoon, isinurender yung kanyang patalim, mga minamahal. Ibinigay niya yung buhay sa mahal na Panginoon. Ang ilan, binaba ang mga baril. Binago ng Diyos sa mga hold mga hired killers. Sa isang libong piso, pumapatay ng tao, mga minamahal. Dito, binago ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, Therefore, if any man be in Christ, He is a new creature. Babaguhin ang masama mong buhay dati. Amen. Kaya dito nagsama-sama. Nakita natin nagpatutoy. Colonel kapalat kanina. Dati daw siyang berdugo, mga minamahal. Umiiyak. Mga minamahal. Pagpapatunay lang ng pag-ibig ng Diyos ay nasa bawat mananampalataya na tunay na umiibig, naglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon. Kaya ito'y salita ng Diyos. This is the Word of God. The Word of God is true. Amen. Amen. Kahit pagbalibalik na rin mo ang katotohanan, ay mananatiling katotohanan. Kahit pagtakpan mo ang katotohanan, katotohanan ay katotohanan pa rin, mga minamahal. Yun ang ating giya. Ang sabi ng Isaiah 55.10-11, For as the rain cometh down, and the snow from heaven And return it not the but water it the earth, and make it bring forth and bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater. So shall 11, so shall my word be that goeth forth out, amen, goeth forth out of my mouth, it shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper. In the thing we're to, I sent it. Amen. Praise the Lord. Saklat ng Isaiah, Kapitulo 55, Versikulo 10. Sapagkat kung paanong ang ulan ay lumalagpak, at ang niebe ay mula sa langit, at hindi bumabalik doon kung hindi dinidilig ang lupa at pinasisibulan, at pinapatubuan ng alaman, at nagbibigay ng binhi sa mga nag-aasik at pagkain sa nangangain. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa aking bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang kabuluhan. Kundi gaganap ng, kagina, ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsusuguan. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mapalakpakan natin ating mahal Panginoon. Kaya, kaya tayo ay labis ang pagpapasalamat sa Diyos. I am always amazed when I hear the testimonies, the miracles, the signs, wonders. Kahit nagkaedad na ako, tumanda na ako, mga minamahal na naririnig ang mga patuto. It's always, always amazing when you hear these testimonies. Pumupunta kami sa iba't ibang bansa, may mga churches din na nandun din ang kanilang sipag sa pangaral ng Diyos. Pero when they hear the testimonies that we have here in this church, oh sila sila'y namamangha, mga minamahal. Oh mga obispo, mga pastor, oh sa iba't, iba't ibang kongregasyon, sa buong daigdig, mga minamahal. Oh Hallelujah. How great is our God. Hallelujah, hallelujah. Mamamanghaka sa gawa ng Diyos. Sa salit, ang sabi ng Biblia, So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void. Hindi magiging baliwala, hindi magiging sayang ang sinalita ng Diyos. Amen. Paggagalingin niya ang karamdaman na meron ka kung ikailalapit sa Diyos. Maghihimala ang Diyos sa buhay mo, Amen. Hallelujah. Brother Daniel last November he was baptized in Jesus name, hindi makalakad. Pwede nating ipakita yung video, mga minamahal. Naka wheelchair, hindi siya makalakad. Puro scabs from head to foot. Meron siyang psoriasis. For so many years in his life Talagang bilang tao, pag nakita mo, talagang grabe mga minamahal. Binautis mo, dumidikit pa yung mga damit sa kanyang balat. Nandito ba? Ipakita po natin yung video. Dito po sa bandang harapan. Praise the Lord. Three months ago, yung video na yan, mga minamahal. Brother Daniel, tama po ba, Brother Daniel? Ilang taon niyo pong naranasan yung psoriasis? Apat na taon. May pamilya po kayo? Hiwalay po. Hiniwalayan kayo ng asawa nyo nung nagkaroon kayo ng psoriasis? Opo. Tingnan niyo po yung video. Hindi magsisinungaling. Hindi tayo magsisinungaling dito. Revelation 21.8 Pakibasa po, Revelation 21.8. Hindi po gawa-gawa ang mga himala sa Jesus Miracle Crusade. Million-million tao ang nagpapatutuo Luzon, Visayas, Mindanao sa buong daigdig na kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade nagpapatunay na sila'y pinagaling ng mahal na Panginoon. Hindi ka isip ang aming sinasabi sa inyo. The ba the Bible says, Revelation 21.8, but the fearful and unbelieving and the abominable and murderer and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars. Yung lumala, yun yung kasabihan na liars go to hell. And all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Hindi tayo magsisinungaling, mga minamahal. Siya mismo magpapatuto. Praise the Lord. Kaya hindi po. Pinakamataas ng puri pag uwalhati pagsamba ay para lang po sa ating mahal pang na Pangesus. Hallelujah. Doble paggalang po ng ating beloved pastor Wildy E. Almeda. At di rin po malilimutan turot aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. At, at pagbati ko po sa ating mga beloved children. Mga minamahal, ako po ay nagkaroon ng sakit po, psoriasis. Apat na taon ko po dinadala ang aking sakit po. Nagahanap po ako ng kalunasan, mga minamahal. Kaya kung saan-saan po ako napupunta, mga minamahal. Napupunta po ako sa malalaking simbahan, mga minamahal. Nakapunta po ako ng, tag ng antipolo. Nakapunta po ako ng kiyapo, mga minamahal. Nakapunta po ako ng baklaran, mga minamahal. Pero wala pong kasagutan. Wala po doon ang kasagutan, mga minamahal. Ako po'y hirap na hirap, mga minamahal. Hindi ako makalakad. Hindi ako makatayo. Hindi rin ako makakain. At lalong-lalo na, hirap ako matulog sa gabi. Mga minamahal, kung ako'y kung ako mahiga, mga minamahal, akala mo isang, ako, isang istatwa, mga minamahal. Nagiintay na lang ako ng kamatayan, mga minamahal. Kung yan, sumasagi sa isip ko na tumalon na lang sa overpass para hindi ko na maanuhan ang sakit ng aking nararamdaman, mga minamahal. Hirap tumayo, hirap kumain, hirap din maglakad, mga minamahal. Pero nung isang, dumating po ng isang araw, mga minamahal, meron po sa akin ng pakilala, Jesus Miracle to say International Ministry. Hallelujah! kapatiran daw po siya, mga minamahal. Niyayaan niya po ako, minamahal. Sabi mo sa akin, sumama ka sa banal na gawain at doon, pagagalingin ka, Musicians. mga minamahal. Hindi na po ako nagtanong, hindi na po ako nag-isip, mga minamahal. Dahil ang sakit ko ay malala na, mga minamahal. Mga minamahal, inalalayan niya po ako, tumayo, inalalayan niya po ako, Maglakad, at inalalayan niya rin po ako bumaba ng overpass, mga minamahal. Dahil po ako hirap na hirap maglakad, hirap tumayo, mga minamahal. Mga minamahal, kung ako dati mag maglakad, mga minamahal, ganun po ako maglakad. Mga minamahal, napakahirap ng aking dinadala, mga minamahal. Noong ako naman binaba, inalalayan pa ng overpass, mga minamahal. So, sumakay po kami ng jeep, mga minamahal. Ang pasaheros po ng jeep, nagbabaan, mga minamahal. Ang sobrang amoy ng aking katawan, mga minamahal. Hindi na hindi kaya, mga minamahal. Kaya po kami napilitan din bumaba, mga minamahal. Sumakay na lang po kami. Kin pinakausapan po namin. Pinakausapan po ng ating mga kapatiran. Ang taxi, mga minamahal. Patungo po sa Olivares Gym, Sukat, para nyake, mga minamahal. Mga minamahal, ang bigat, ang sakit ng aking nararamdaman. Sa araw na yon, mga minamahal, pagdating po sa Olivares Gym, dahan-dahan po ko binaba sa sasakyan at dahan-dahan din -dahan po ko inalalayan po paloob ng gym, mga minamahal. At pagdating naman po doon, dahan-dahan din po ako isinakay, dahan-dahan din po ako inupo sa upuan, mga minamahal, habang po ako nag-iintay ng bautismo, mga minamahal. Sa tuwing po ako magsisiyar, binubuhat na lang po ako ng ating mga kapatiran, patungo po sa siyar, mga minamahal, dahil hindi po talaga ako makapaglakad, hindi ako makatayo, hirap na hirap ang aking katawan, mga minamahal, Ilang ulit din po ako binuhat at hindi po nagtagal. Binigyan po ako ng wheelchair, mga minamahal. Mga minamahal, ang bigat, ang sakit ng aking nararamdaman. Ngunit mga minamahal, dumating po ang oras ng bautismo, mga minamahal. Nung tanatanggap ko po ang bautismo sa tubig, sa ngalan po ng Panginoon Jesus, mga minamahal. Alam niyo po kung ako na, nararamdaman ko, mga minamahal gumaan po ang aking naramdaman. Haraliya! Sumigla, mga minamahal. At nakapaglakad na rin po ko, unti-unti, mga minamahal. Kahit ako'y hirap maglakad, kahit hirap pa ako tumayo, mga minamahal. Pinipilit ko tumalo tatlong peses sa isang linggo, mga minamahal. Mga minamahal, tuwing po ko'y dumadalo, nagpapanalangin po ko, humihingi po ng tawad sa, ating, sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Mga minamahal, hindi ko alam. Ibinigay na po pala sa akin ang kagalingan, Praise mga someone. minamahal. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Doon po sa dako ng Biamor, mga minamahal, sa Pasay po. Araw po ng Bible study, mga minamahal. Martes, mga minamahal. Ako po'y hirap maglakad, hirap tumayo, mga minamahal. At aking party na may sugat pa. Nagdudugo, mga minamahal. Dugong dugo, mga minamahal. Ang aking damit, purot na ng dugo, mga minamahal. Habang po nagpupuri, nasa lagit na mga minamahal. Ako po'y nagsusumamo, mga minamahal. Hindi ko po na malayan. Hindi ko po na sa Anohan, mga minamahal. Pag dilat po na aking mga, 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 mata, mga minamahal, alam nyo ko, kung ano ang aking naanohan, Nakatayo na po ako ng tuwid. Nakapaglakad na po ako ng maayos. Hallelujah! At aking sa, ang aking po sugat po sa akin tiyan, mga minamahal. Bigla pong nanuyo. Mga minamahal. Mga Praise minamahal. Nagulat na nga lang po ang, aking mga, ang ating mga kapatiran. Dahil po, sinundo pa po ako noon. Nung, Praise tang, nung, ano, hapon na yun, mga minamahal. nung tanghali you. na yun, mga minamahal. Pagdating po ng hapon, mga minamahal, ako na mag-isa ang umuwi. Praise the Lord! Um, mga Hallelujah. minamahal, Hallelujah. pagdating po doon sa banda sa amin, sa Pasay po. Okay, ituloy yan. Pagpunta niyo po sa Pasay, ano po nangyari? Pag-uwi niyo po. Pagdating po sa Pasay po, mga minamahal, nagtatalong po sila kung ano daw po ang aking pinagagamot dahil nakakatakbo na po ako Praise the Lord. Hallelujah. Ang hagdan daw po ng overpass, dati po, isang oras ko, nilalakad mga minamahal. Grabe. Pero ngayon, mga minamahal, itinatakbo ko na daw po ang hagdan oh. ng overpass, mga Praise minamahal. Mga minamahal, nagtatanong po sila sa akin Hallelujah. Hallelujah. kung ano daw po ang aking pinanggagamot, kung ano daw po ang aking pinagpupulas na aking katawan, mga minamahal. Nagamot, mga minamahal, isa lang po ang aking sinabi, wala akong pinampula sa aking katawan, wala akong pinanggagamot. Mga minamahal ko din, ang pangal... Tami, mahal na Jesus po ngayon sa Hallelujah! Hallelujah! Ang nagpapagaling po sa akin, Praise mga minamahal. Lord. God bless you po. God bless you. Thank you so much. Mga minamahal, nung nandung kami sa conference sa dahon ng Kentucky, mga grupo ng mga krisyano, may lagnat, pinagaling, ah, takbuhan sila sa pagpupuri sa Diyos, sa pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Dito sa atin, suryasis, pinagaling. Oh. Sanay na kami dyan. <laughs> Kaya tong pinagaling, pag kami kapatiran, ba't di ka ba gumagaling? Doon nagtataka. Amen. Meron daw tayong kamay para ipalakpak. Papurihan natin. Clap your hands, all you people. And shout unto God. Hallelujah. Praise the Lord! Pinagsasabi natin, pinagmamalaki natin na ang Diyos ay kasama natin. Amen. Sa tweet na. amen. Sa ating pagpapalakpak, dun palang gumagaling na tayo sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating dakilang Diyos for 49 years of signs, wonders, and miracles. Kaya ang mahal na pastor, kahit kamatayan, for to me to live is Christ and to die is gain. Mabuhay ka, mamatay ka, pakinabang kay Kristo Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mark 8:36 says, For what shall it profit the man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Amen. Napakahalaga ng kaligtasan mga aming mga minamahal na mga kababayan. Kaya, dito ang salapi puro palabas para malaman ng tao na may Diyos. Upang marinig niyo ang tinig na ito, ang mga patutuo na ang Diyos ay nagpapagaling, naghihimala, hindi lang dalawang libong taon na nakakaraan. Hanggang ngayon, for Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Amen. Hallelujah! Everybody shout hallelujah! Pinupuri natin ang ating Diyos na buhay, ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. We are so much blessed, mga binamahal. We are not surmising, hindi tayo nagbabaka sa na tayo ay papuntang langit tayo, siguradong sigurado, 100% na papuntang langit, amen, ang ating patutunguhan kung patuloy tayong maglilingkod na may katapatan sa ating mahal na Panginoon. For God is love. Mahal niya ang lahat. Ayaw niya may mapahamak ni isa, mga minabahal. Kahit gano'n pang ang sama mo, babaguhin ka ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. First Corinthians. Malapit na po tayo magtapos. Kindly music, musicians and singers. First Corinthians 2, 4, 5. And my speech and my preaching was not with enticing words of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and the power that your faith should not stand in the wisdom of man. Para daw hindi sumalig ang ating pananampalataya sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Unang Korinto Kapitulo 2, versikulo 4. At ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa magitan ng salitang pangikayat ng karunungan kung hindi sa patutuo ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan. O 5 upang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao kung sa kapangyarihan ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. First Corinthians 4.24, For the kingdom of God is not in word but in power. Hindi yung salita ng salita. Wala naman nagbabago. Wala kang preba't at ebidensya ng yung pinaglilingkuran ng Dios ay tunay na Diyos. Kasi nagpapadala din ng kaaway ng Dios para linlangin ang tao. Pero tayo, hindi na kailangan, hindi na kayang bulagin ng kaaway ng Dios, ng demonyo, sapagkat tayo mismo naranasan natin ang kapangyarihan ng mahal Panginoon ng presensya ng ating dakilang Diyos. Romans 8.9, kindly po, last verse. Praise the Lord. The book of Romans chapter 8, verse 9. But ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that, the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Praise the Lord. Ito po sa mga taga-Roma, kapanatang 8, talatang 9. Datapuat kayo, wala sa naman, kung di nasa sa Espiritu. Kung kayo tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos, datapuat kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya hindi sa Kanya. Amen. Amen. Kaya palagi napakahalaga ng ating pananambahan. Dahil sa ating pag-aawitan dito, nalulugod ang Diyos. Gusto ng Diyos na ay ating awitan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ang ating mga pag-aawitan, nandito raw ang ating kaligtasan, mga minamahal. For so many years na nag tayo ng kursay dito sa Luneta, pagdating ng October, talagang bagyo, mga minamahal. Ang sabi sa balita, dalawang bagyo nagsanib. Pero tumirik sa gitna ng dagat. Bakit? Nandito ang Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. That was 2010, 2011, mga minamahal. Pag lahat ng mga gagamit dito, biglang mag, magpapack up sila. Mag, mga kasunod natin tayo, tuloy-tuloy, mga kapatiran, galing ng, ng, ng norte, ng south. Tuloy-tuloy pa rin yung biyahe. Wala nagtatanong, tuloy ba? Tuloy ba ang krusada? Itinigil ba? Wala po. Dahil alam natin na tuloy, na tuloy ang gawain ng Mahal na Panginoon. Bumagyo o hindi bumagyo, tuloy ang gawain ng Mahal na Panginoon. Yung mga platform na ginagamit natin, pinapaanod na sa bahajan, mga minamahal. Friday, setup, up, buong isang linggo, pinapaanod na nila dahil bahana talaga. Pagdating ng linggo, lahat nakaupo, nakakapagpuri sa Mahal na Panginoon. Yan ang Diyos na ating tinatawag at bibig Ibig sabihin, nalulugod ang Diyos sa ating ginagawa. Dugtungan ko yung last verse. Praise of the Lord. Mark 16, 15 up to 18 says, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Ganun lang kasimple. Ang kaligtasan. And these signs, mga tanda, shall follow them that believe in my name in the name of jesus shall they cast out devils they shall speak with new tongues they shall take up serpents and if they drink any deadly thing it shall not hurt them they shall lay hands on the sick and they shall recover hallelujah Balakpakan natin ang ating dakilang dios na buhay hallelujah hallelujah tayo ito may yung lahat mga minamahal sa lahat ng mga baguhan na narito, na ngayon lang nakapakinig ng salita ng Diyos, we must repent of our sins. Yan ang gusto ng Diyos. Ayaw ng Diyos na may mapahamak ni isa man. Kung di tayo lumapit, magpakumbaba sa lumikha sa atin, hindi daw natin linikha ang ating sarili, mga minamahal. May Diyos na lumikha sa langit at lupa. May Diyos na sa atin. Tayo'y linikha ng mahal na upang magpuri sa Kanya. Matakot sa Kanya sundin ang Kanyang banal na kalooban. Kung ating susundin, we have peace of mind, peace of the heart. Wala kang iisipin sa kinabukasan. Wala ka nang poproblemahin. Amen. Wala nang depression sapagkat may JOS kang matatawagan. Praise the Lord. Hallelujah. As we sing this song. ng Yesu Christ. Hallelujah. Sa lahat ng lumalapit pa, mga kami na mahal, na may dalang baguhan, dire-direcho po kayo sa harapan, mga kami mahal. Huwag natin sayangin ang dakilang pagkakataong ito. Ang lugar na ito ay lugar ng pasyalan, mga minamahal. mahal. Maraming taong nagpupunta sa lugar na ito. Subalit, ang araw na ito, ang gabing ito, ay pinadakila ng ating mahal na Panginoon. Ang lugar ng pasyanag ngayon ay galawang lugar na kaligtasan ng ating pinakamamahal na besok niya. 34 na taon at limang buwan na ang lumipas, mga minamahal. 24 years and 5 months sa ago. Merong isang ketong inawala ng pag-asa. Itatapon sa leprosaryo, mga minamahal. Subalit dahil magkakalala kusada sa lugar na ito, nagkaroon ng paanyaya nakasulat sa bulletin today. Ang ketong inayal ay nakabasa mga minamahal. Subalit bago niya mabasa yan sa iinom ng laso at sa Sapagkat sa kinabukasan, siya ay kukunin at itatapon sa leprosaryo. Subalit bago niya lainom ang laso, bago siya nagpakamatay, nabasa niya ang paanyaya na ating mahal na Panginoon na nagsasabing attend yeah. Jesus pero kaya ko siya. And that was 34, 34 years and 5 months ago. At naganap, mga binamahal, ang gawain na yan, ang krosada yan sa lugar na ito, dito sa Luneta. Pero bago naganap ang krusada ang ketongin na yan, ketongin na yan ay dumalo, mga binamahal, sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Sa kanyang unang pagdalo, ang kanyang napakinggan ay ang apat na reglamento ng kaligtasan. Kaya nung sinabing ang baguhan ay pumunta sa harapan, ang ketong ina yan ay nagbabanali tumakot siya sa harapan. Siya ang unang-unang ng ating sarapan. Nang manalangin na mga minamahal sa lahat ng may karamdaman, tinanong siya ng isang preacher na nagsabing, Ano ang karamdaman mo? Ang sinabi ng Ketong ina yan, Ketong ang aking karamdaman. Nagsay manalangin sa pangunang panalangin na ating binabinar mo, bagay de Isabel de Almeda, the end time prophet of our loving God, naramdaman niyang may nagbago sa kanyang katawan. Hinubad niya kanyang jacket, ang kanyang kita, wala na ang kanyang karamdaman. Hallelujah! Ketong. Yes, Lord! And that was September 27, 1989 may gaganaping kusada sa lugar na ito. Bago pa ang kusada, ang ketongin, na ay tinawag na ng ating mahal na At ang ketongin na ay walang iba, kundi ako ngayong nakaharap sa inyong harapan. Nagsasabing, totoong pinagaling ng ating mahal na noon. 24 years and 5 months, may met hanggang rapture. Sa unang pagdalo ko, gumaling ang aking kalamda, magketong kailanman, hindi na ibinalik ng ating pinakamamahal na peso. Kaya sinasabi namin, ang lugar na ito'y lugar ng pasyalan. Pero sa gabi ito, ginawang lugar na kaligtasan para sa inyong lahat. Kayo ang mga baguhan na nag-aarap na kagalingan, na nag-aarap na kalutasan ng problema, nag-aarap na kamayapan ng iyong puso at isipan. Ngayong gabi, uuwi kayong taglay ang hinahanap nyo ibibigay ng ating pinakamamahal na Meso Kristo. Subalit, meron po kayong gagawin. Apat na reglamento ng kaligtasan. Ang sabi ng banal ang unang reglamento ng kaligtasan ay sinasabing pananampalataya. Dahil sa sanglibutan ito, napakaraming Diyos na sinampalataya ng tao. Subalit sa banal meron lamang isang Diyos na sinasabi na dapat sampalatayanan ng tao. Diyos na sasambahin, paglilingkuran, sasambahin sa Espiritu katotohanan. Diyos na iyong sasampalatayanan, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isong Kristo ang Diyos na gumawa ng langit at lupa, ang Diyos na lumikha sa iyo, ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos na tumatawag sa iyo sa gabing ito, saan iyong sasampalatayadan, magkakaroon ka lang pala ng palataya sa Kanya para ang Diyos ay malulugod sa iyo. Walang ibang ating pinakamamahal na panong iso Kristo. Pangalawang reglamento ng kaligtasan ang sinasabing pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Kayo'y nagtatanong, bakit kayo may karamdaman? Bakit kayo nasa kahirapan? Bakit kayo nasa problema? Sabi ng Balala Kusulatan, ang lahat ng yan ay bunga ng kasalanan. Kaya ang ikalawang reglamento ay pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan para ma ang inyong mga kasalanan, mga minamahal, ay mapapatawad. Kaya gagawin niyo ngayon ang ikatlong reglamento ng kaligtasan. Ano ang ikatlong reglamento ng kaligtasan? Ayon sa gawa, 238 Sinabi ng Apostol Pablo, magagsisi kayo at pabautismo sa pangalan ng Iso Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatagapin niyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Doon pala mapapatawad ang kasalanan. Ang ilan sa inyo ay nabautismohan na as of 8 o'clock this evening, ang ating nabautismohan ay 151 na kaduluwang dinalan ang ating mahal na may kaya kayong lumapit kayo na hindi pa nababautismuhan. Kailangan nyo ng bautismo para ang pag kasalanan pagsisisisihan nyo ngayon ay mapapatawad. Dahil ang kahulugan ng bautismo ay para mapatawad ang inyong kasalanan. At ang layunin ng bautismo ayon sa Roma, kapalatang 6, istalatang 4 at 5 upang kayo ay makalakad sa panibagong buhay. At ang pangkapat na reglamento ng kaligtasan, ang gagawa niyan ay walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Pinoso Kristo. Sabi, tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Pagkaling niyo, mga minamahal. Pag kayo'y nabautismahan na, magpatuloy na kayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Pinoon. Ako'y nagpatuloy mula noong 1989. Gumaling ang aking ketong hanggang ngayon, my faith hanggang rapture, kahit tagyawat, wala nang tumubo sa aking mukha. Pinagalingan kong lubos ng ating mahal na pino. Kaya magpapatuloy kayong maglingkod, dadalo sa ating wala na gawain, saan man kayo probinsya ng galing. Meron tayong Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dadalo kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Beso Kristo. Ang sabi, yan ay pagsasagawa ng apat na reglamento na kaligtasan ang gaganap niya sa inyo, ang ating pinakamamahal na Yesu Kristo, ang kanyang Santong Espiritu, ibabahagi sa inyo ng ating mahal na Panginoon. Kaya magkakaroon kayo ng tinatawag na kapangyarihan. Ano kapangyarihan? Unang-una na lang lang inyong kasalanan. Pangalawa, dahil na patawad inyong kasalanan, gagaling ang inyong karabdaman. Hindi nila na kailangan ng doktor gamot, hindi nila kailangan kailangan maghilap dahil nasa inyo na kapangyarihan. Pangatlo, ang buhay niyo ay magbabago. Mula sa kahirapan, mapapalitan ang kasaganahan. Mula sa kalungkutan, mapapalitan ang kagalakan. Subalit sabi ng Lucas, Jesus and Bente, huwag mo ikagalak ang mga bagay na yan. Mabaya, uuwi kang magaling ka na. Mabaya, uuwi kang lutas sa problema mo. Mabaya, gabi ang galak lang yung puso. Sabi ng malalo ko sa latan, huwag mo yan ikagalak. Ang ikagalak mo, ang pangalan mo nakasulat sa lagi ang tawag sa iyo alak ng Diyos na ng buhay na wala hanggan kaya sinasabi namin ang lugar na ito na lugar ng pagspasyalan ngayon ay lugar ng kaligtasan dahilan at paraan upang kayo maging anak ng Diyos na tagapagmana ng buhay na wala hanggan. Kaya isagawa po natin ang ulat ikalawang reglamento. Pakitaas po ang inyong makamay. Habang nakayuko ang inyong mga ulo. Yung mga naglalakad pa, huminto po kayo, itaas ang kamay, iyokoy inyong mga ulo. At pagkatapos nito, yung mga hindi na bautisman, diretso po kayo sa ating bautisman area, magpabautismo po kayo. Ang ating gagawin ngayon, pananampalataya at pagsisisi. Habang nakataas ang inyong kamay at nakayuko ang inyong mga ulo, sundan niyo po ang bawat kataga na ating bibigkasin. Sabihin niyo po, amang banal sa langit sa pangalan ni Jesus. Marami pong salama sa iyong wala na salita na aking napakinggan. Narito po ako isang makasalanan na lumalapit sa iyo labis na nagsisisi. Kahabagan mo po ako at patawarin Ako'y nangangako na maglilingkod sa iyo. Iligtas mo po ako Sampo ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, I pray. Amen and amen. Panatiling nakataasin yung mga kamay, kami po'y manalangin para sa inyo. O po sa mong banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Diyos na malayan sa pagkagalit, sa galat, sa kahabagan, sa pangunang panalaki po ng aming binabit, Lord, Lord, Bajin, well, the and time prophet, Loga. Maraming maraming salamat po sa mga kalawang dinamon sa to ng biyaya sa gabing ito. Dalangin po namin, Lord God, ito lawa ang simulain ng kanilang maningas at mabungang paglilingkod sa iyo. Dalangin po namin sa kalang buhay, pahintulutan mo, magalapang apat na ito na kaligtasan mo na Pumasok ka sa kalangpusong marami sa kasalanan. Hugasan mo na yung wala ng dugo. Mala pa ng patawarin mo sila. Iligtas mo sila sa buka ng kalamarama sa buhay. At sa aklat ng langit sa kalingitahan, isulat mo po ang mga pangalan sa pangalan ni Jesus. We pray. Amen and amen. Baba ang mga kamay. Ang ating isinagawa ay ulat ikalawang reglamento ng kaligtasan. Pananampalataya at pagsisisi. Mga hindi pa nababautismohan, nandito po ang ating baptismal area. I-guide ng ating mga beloved choir members, huwag po kayong uuwing hindi nababautismohan para hindi masayang ang gabing ito. Para pag nabautismohan kayo, kayo, kagaya ng mga kanilang nabautismohan na nasa witsa na kayo ay naglalakad na, kayo rin naman ay uuwing taglay ang kagalingan mula sa ating mahalapay noon. At lahat ng nabautismohan, magpapatuloy kayong maglingkod sa ating pinakamamahal at Yeso Kristo. Tayo po'y malalangin sa inyong pangailangan, ating beloved organ preacher, beloved landing manalang, para po sa ating panalangin sa lahat ng may mga pangailangan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Taas natin ang ating mga kamay, mga minamahal na mga kapatiran, lahat na narito. Sa ating harapan ng mga baguhan, at nandiyan sa gitna hanggang sa likuran. Tayo ay may pangailangan sa ating pinakamamahal na Panginoon Ang pagtaas ng ating mga kamay, ipaabot natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin ating mga pastor, Evangelista Wildis Radal Meta. Sa so, di makakalimutang turo at aral ng ating Mama D. Resistant Pastor Lina Pumon Almeda. Ang pananampalataya sa Diyos ay merong magagawa. Dahil tayo maniwala ang manampalataya sa ating mahal na Panginoon. Ano man ang ating mga pangangailangan, merong tugon ng Diyos. Merong tugon Dios. Diyos. Hallelujah! sa pangunang panalangin ng ating mga pastor at ngayong mga ay amen, the children, sa ating mga beloved ministers, sa napakinggan natin mensahe ng na ating beloved minister, Wilde James Almeda, sa napakinggan natin na salita ng Diyos, 49 years sa inagbabago ng buhay ng tao. Ay na magkaroon pagkakaisang panalangin. Pagsisi ang bawat narito ng mga anak ng Diyos at sa mga baguhan. Mapagpala ka ma sa langit. Sa pangalan pinakamama ng Panginoon sa pangunang panalangin ang aming mga pastor, na yung uning propeta sa aming kapanahunan, ang iyong kapagyarihan na ay di nagbabago, maalabang iyon. Ikaw ay Diyos sa mga pagyarihan nagpapagaling. Ikaw ang Diyos na nagbabago yung buhay ng tao. Ikaw ang Diyos na naghihimala. Ikaw ang Diyos na nagpapatawad ng kasalanan. Maalabang iyon, narito kami. Meron mga pangangailangan sa iyo sa oras na ito. Maalabang iyon, kapagal ah, mo kami. Aputin mo ang bawat isang na narito. Mahalapay noon! Lakata sa kami, mga kamay! abutin mo kami! Mahalapay noon! Labagan mo kami! Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Lens natin, ating mga ulo. They shall lens, and the sick, and the sick shall recover. Like Tayo na Manampalataya sa Diyos. Ang Diyos ay makapangyari ang Diyos. Ang Diyos ay nagpapagaling. Ang Diyos ay nagpapago ng buhay ng tao. Lahat tayo manilagi mamagpala Diyos sa mamanahan sa pahalang pinakamamala ba Jesus. Malapay ko paano manalagawa ito na pinangangunan tunay na lingkod mo. Malapay doon, Aming mga pastor at pag ng Wildest Land, Alveda. Aming mama mga madilis pastor nila kumula, Alveda. Nakita namin, nasansihan namin ang maraming kapangyarihan na ginawa mo, mga Panginoon. At sa oras na ito, kung paano umabot na 49 years ang panalagawa ito. At sa oras na ito, para sa mga baguhan, sa lahat ng mga anak mo na narito, mga viewers mo na may abutin mo sila, pagimanaan mo sila sa pangalan ni Jesus. Di mo na mga sakit, malis ka sa mga anak ng Diyos. Cancer, leukemia, TB, asthma, diabetes, pagkabakla, pagkatugoy, malis sa pangalan ng Jesus. Adnam Kasalan al Marisa Bagal Jesus Kassat Kasal blindness kasad stomach trouble cancer spirit of paralysis cuss out spirit of sickness is Be healed in Jesus' name Be healed in Jesus name Be healed in Jesus' name. They're sitting in the name of Jesus. Blessing in the name of Jesus. Salvation in the name of Jesus. Lahat tayo, magtaas ang ating mga banal na kamay. Lahat ng anak ng Diyos na narito, magtaas ang ating mga banal na kamay na malayang sisigaw. Taas ang ating mga kamay. Sigaw natin ang Hallelujah Praise the Lord tatlong beses. Kasama ng ating pagtalon as a token of love and faith to the rich Jesus. Taas ang dalawang kamay. Pag isa lang, baka hindi ka palubos ang pagalingin. Dalawang Dalawang kamay! na tayo sabay-sabay. Sigaw. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Thank you, dearest Jesus. Thank you, dearest Jesus.